Hello! Kumusta kayong lahat mga kabayan, mga ka-viewers natin dito sa ating channel. Welcome back po sa ating channel. Sa video na to ay sasagutin po natin ang isang tanong sa ating mga viewer na gusto niyang malaman ang tungkol sa AppShare. Dahil pinindot niyo ang title ng ating video, siguro ay kagaya niya rin kayo na gusto niya rin, kagaya niya rin kayo na gusto niya rin malaman ang tungkol sa paano nga ba natin malaman ang expiry date ng ating mga ikama sa pamamagitan ng AppShare. Pero bago yan, i-click nyo muna ang subscribe button at isama nyo na rin po ang bell para ma-update namin kayo sa susunod nating mga uploads. Tara na, simulan na natin! Okay, actually mga kaibigan, mga kabayan at mga ka-viewers natin sa ating channel, ang video na to sana ay gagawin ko pa sana sa susunod na mga araw, na kaya lang po napakaganda ang tanong ng isa natin sa mga viewers sa ating channel. So ganito po ang tanong niya mga kaibigan, ang ating kaibigang si Michael Sebastian. Tinignan ko po ang kanyang channel ay wala pa po siyang video. So kaibigang Michael ay maggumawa ka na po ng video sana po para mapanood din po namin kung anong klaseng content ang gusto nyong i-share sa amin. So ang tanong niya po mga kaibigan ay ganito, kabayan, tanong ko lang, kapag ba na-active na at nakalagin na ako, makikita rin ba doon sa pag-check ng ikama kung kailan ma-expired? Thanks sa sagot. Okay, sasagutin po natin yan at huwag na natin patagilin. Ang gagamitin natin ngayon ay hindi laptop. Okay? Kasi napapansin ko at nakikita ko dito sa Saudi Arabia, hindi po lahat ng mga kababayan natin ay mayroong laptop. Halos lahat ng mga Pilipino dito sa Saudi Arabia ay mayroon pong smartphone. Okay, kunin nyo na ay inyong mga cellphone at ang gagamitin ko ngayon ay ang aking smartphone na Huawei Nova 3i, pero kung meron kayong iPhone dyan, okay lang din po. Kasi ganon din naman ang paraan para makapag-login at saka yung mga pipindutin. Pero bago po yan mga kaibigan, disclaimer lamang po, palagi ko po itong sinasabi sa mga videos ko na to, lalo dito na sa AppShare. Hindi po ako eksperto ng AppShare. Okay? Isa lang din po akong user mga kaibigan at saka maraming akong natututunan dito. At isa pa, hindi po ako konektado kung sa anumang mga government establishment dito sa Saudi Arabia. Ang sinasabi ko dito sa video na to ay yung sarili kong experience na sa tingin ko naman ay nakakatulong sa ating mga kababayan. Video na to ay medyo may kahabaan siya kasi actually napakasimple lang naman po ang malaman ng ikama expiry natin. Kaya lang po ituturo ko po yung isa pang paraan. Meron siyang paraan na napakabilis malaman. Meron din po siyang paraan na medyo mabagal. Kasi yung pangalawang paraan, hindi mo na kailangan gumamit ng date converter. So, ang gagawin po natin dyan ay bibisita po tayo sa website ng AppShare mismo. So, i-type nyo po ang www.appshare.sa. Ayan, lumabas na. Click nyo po ang individual. Tapos i-click nyo dito yung English sa upper left corner. At ipasok nyo po ang inyong mga username at password. Okay? Okay, ito po ang username at password ko. I-sensor ko lang siya mga kaibigan para sa security ko po. Sundin nyo lang po ang mga sinasabi ko kasi yan lang din naman ang ginagawa ko dito. Ayan. So, i-type nyo po ang image code or yung email. So, makakatanggap po ako ng number. Ayan. Ang number ko po ay 7629. Yan po ang security number. 7629 na nanggagaling mismo sa AppShare. Okay? So, yan. Nakapag-login na ako mga kaibigan. So, ang gagawin nyo po ay pupunta kayo dito sa pinakamababa. Ayan lang, nakapag-login na ako. Pinakababa na part ng screen. Tapos, meron po siyang arrow pa kanan. Pindutin nyo po yan.
Tapos hanggang dun sa dulo, hanggang makita nyo ang query ikama expiry service. Ayan. So mga kaibigan, itong sistema na to ay ginawan ko na po ito ng video dati 6 months ago at meron na po siyang mga 14,000 views. Panoorin nyo po dito mamaya na po, pero nandiyan na po ang video na yan. Kaya lang ginamit ko dati yung website ng www.moi.gov.sa. So yun po ang website mismo ng Ministry of Interior. Kaya lang po, ini-encourage na tayo ng MOI na gumamit na kanilang website ng AbShare. Okay? So, ang sistema na to ay papasok niya lang po dito sa text box ang ikama number po natin. So, ang ikama number ko po ay ganito, isi-sensor ko lang para sa security ko. Okay? Pasok nyo lang ang inyong ikama number dyan sa ikama number na box. Tapos, ipasok nyo rin po ang image code. So, ang image code is A242. Ayan. So, ang ikama number ko ay mag-expire siya ngayong 1441/05/19. So, ang 1441 yan po ang year, ang 05 ay month, ang 19 ay date. So, ito po ay isang Hijri calendar or Islamic calendar kasi nasa Saudi Arabia nga tayo. Kaya lang po, itong paraan na to ay kailangan nating mag-download ng date converter. So, kung tayo dito, mag-download lang kayo sa app na to sa smartphone. So, sa Play Store ng date converter ito. Oh, ayan. So, 1441/05/19. Pindutin ko lang dito. So, 19 ang date, di ba? 05, so meaning Jumadi al-Awwal. And then year is 1441. Okay? So ibig sabihin po ang ikama ko ay mag-expire ngayong January 14, 2020. Meron pa pong isang paraan mga kaibigan na napakadali at napakabilis. Hindi nyo na kailangan gumamit ng date converter kasi converted na siya sa Gregorian calendar. Okay? So ang gagawin po natin dyan mga kaibigan ay pupunta mismo tayo sa AbShare na application. So, pindutin nyo po ang ating AbShare. Ito po ang pangalawang paraan na mabilis. Okay? Now, i-type nyo po, punta kayo sa login at i-type nyo po ang inyong mga username at password. Ganon din ang sistema mga kaibigan. Papasok din natin ang ating image code. Tapos, press login. Automatically makakatanggap din tayo ng verification code. Ang code is 8047. Ayan, automatic na po siya. Tapos, ayan, nakapag-login na tayo mga kabin. Napakabilis ang AbShare talaga. So, makikita nyo dito sa harap mismo ng screen ng ating profile. So, meron tayong 5 pagpipilian. It's either defended information up to timeline. Okay? So, ang pipindutin nyo dito mga kaibigan ay ang timeline. Pagkatapos nyo mapindot dyan, ay makikita nyo dito sa bandang kaliwa ang me and family. Tapos Gregorian. Sa bandang unahan, sa unang row mga kaibigan ay nandyan po nakasulat ang ating mga ikama expiry. Ayan, napakabilis, di ba? So hindi nyo na kailangang gumamit ng date converter. Okay? So napakabilis lang po mga kaibigan. Monitor nyo pati ang expiry ng passport niyo at saka yung driving license. Okay? So meron po akong driving license, ma-expire pa po siya ngayong July 6, 2023 at saka yung passport ko ay ma-expire po siya ngayong September 25, 2021. Okay, so I hope na meron kayong natutunan mga kaibigan sa ating video, no? At kung meron kayong mga katanungan mga kaibigan, magtanong po kayo at sisikapin ko po na yung tanong ninyo ay magiging content po natin sa mga susunod na videos. Gaya ng ginawa ko dito sa dalawang viewers natin, nung isa si Jerome, pangalan niya ay si Jerome Reynoso at ito si kaibigang Michael Sebastian. So kung mayroon kayong mga katanong mga kaibigan, sisikapin ko po na masagot yan in video. At kung meron po kung nagustuhan niyo po ang video natin, i-click niyo po ang like button. At kung sa tingin niyo man ay nakakatulong sa ating mga kababayan ang video na to, ay huwag niyo lang po itong ipanoorin na kayo lang, kundi i-share niyo po ito sa iba kasi para din po ito sa mga
kababayan nating bago lang dito sa Saudi Arabia, dahil ako ay naging bago lang din ako dito dati at wala po akong masyadong guide. Ang ginawa ko po ay nagbasa nagbasa, pati batas nila binasa ko, pero hanggang ako ay nagbabasa pa rin. Okay, so sa tingin ko po ay it's time for me to share this information to other fellow men, ating mga kababayan dito sa Saudi Arabia, at sa mga kababayan natin sa Pilipinas na nagplano pa lang na pupunta dito sa Saudi Arabia. Kung sa tingin nyo po ay parang gusto nyo pang manood ng mga susunod nating mga videos, i-click nyo po ang subscribe button at isama nyo na rin po ang bell para ma-update ko kayo, ma-update namin kayo sa susunod nating mga videos. Maraming salamat po sa inyong panonood at mabuhay po tayo mga Pilipino.